Yan, wala mang laman. Tawag ako? Sabi, mami, pwede po ako na hotdog. Tawag ka! Wala ko, princess. Hotdog ka! Sabi, mami, pwede po ako na hotdog. Si princess, sabi niya, tawag ako? Ano? Kape. Hindi yung kamay niya, yung nandito sa, yung sa daliri. Pati niya kami sa'yo. Yung kapag ayan, sobra. Hindi. Bawal siya? Sinigang mo. Yung paa niya, tignan niya yung paa niyo. Eh, hindi pa ako masyado. Kanina, wala po. Mag-hi ka, Dayan. Hi. Wait lang, di pa ako nakapagbabat. Ito ba yan? Yung ulo ko. Ito, wala pa yung sabi. Alam mo kung Yes. Yes, what are you doing? You're so busy. Yes? Oh, yes. Kapilang katapang masahad sulit? Sunday. Pagkatid kumpare. Mumurag kayo. Hoy, tignan niyo kaya na umuulan. Ayo, umuulan. Mag-video na ka, video buong paligid, maglakad-lakad ka. Magpapakit na. Oh, sige, ano ka rin kaya na po. Maglakad-lakad ka, durutan mo yung bali. Basta yung papakit ka kami. Pati kaya pang gulat? Pati kaya luwa-luwa. Okay. Kung bali mag-house tour ka. Bali may house tour, di ba? Oo. Durutan kengan. Umuran pa. Uy. Video ko langan. Video ko ngan. Live. Na? Video da ka? Video ini. Video yan. Live. Oh, video ko nga palay kong kids. Katarulos pa mo. Manok ngan?
Yung giniling po. Na? Ngayon, ate ka rin packet ko. Walid ka. Maglele ka, Ken. Kita ka. Oo. Eda ka man ka kayan. Eda ka man kukunan. Tama mo. Oh. Oo, sige. Tama mo, eda ka man kukunan. Promise man. Eda ka man kukunan. Nani? Kang Kevin. Eda ka man kukunan. Tama nga nun. Oo, ayari na. Tako mo pa umakmay, dala ka man kunan. Okay. Itang kita. Alita ako ko yan. Alita ako. Meron pa biyasa. Ay, alita ka. Kenny ka tinuto ko. Wala akong kudas, Kenny. Ako pa yung ako pa. Lain ko rin tanam, Kenny. Pag ako menuno. Talagang ko nga. Ang ganda naman dito. Ang ganda naman din pala Kenny. Hindi pa rin punta naman. Ay, mampal. Ako pa. Nanggagamot eh, Jen? O na ano, i-live da ka? O sige, aglit. Hindi. Botay kong Kev Makma. Ayaw pa mong wapin. Ayaw pa mong makawin. Ayan o. Ano yun? Live. Ayan na rin ano ba? Hala po. Ayan na rin ano ba ako? Alap. Ano ba, Ben? Wala pa, lapang sirola pa rin kahit o. Kaya ko naman. Wani. Ano ba? Para ko na po. Mag-hi ka. Hi. Panos naman. Okay, so, akayang ko naman. Kaya manarap kayo ko. Ala. Karakal mo preto na ako manal. YouTube na kasi. Alam niyo na ba yung sagot?
tanong nyo, sige. Bibigyan ko kayo ng chance. Anong spell? Anong spell? Isa lang S. Oo. Isa lang. Sumbong mo na naman. Isa lang. Pag dalawang S, princess yon. Singular. Pag plural ng princess, princesses. Sometimes it's hard to be a woman. Mag-hi ka, Miggy. Mag-hi ka sa mga kaklase mo. One day! One day! Ano bang alam mong tugtugin sa ukulele? Oh, maganda yung forever yan. Kain muna kayo. Gusto ko mag-samgiin. Ay, you're talking in the camera. Ay, hi. You're talking in camera. Wala pa naman nanonood dito. Tuda siya, you're talking to the. Di ba pag In the camera. to? Sa loob ka lang ng camera. Sino? Pero ang hirap na ng mat nyo, no? Mami! Mami, pwede po ako niyan. No! Nakalimutan nyo na ba? Ikaw yung kakanta tatang mo. Fish, sauce mo may maparas. Fish ball lang pong hotdog, we. Pong kick yan. Ay, yung map dati. Uwa, pinatanang. Oo. Yung teacher mo na. Ni Piggy, Dayan, naka-live. Ay, malalim pala dito. Langoy ka papunta dito, Dayan. Mula doon, papunta dito. Kaya ka makakuha, tita. Ito yan ang pakikwanan ko. Ito yan kayo pakikwanan ko. Okay, 1, 2, 3, go. Langoy lang. Galing. Ikaw naman, PG. Hindi ka marunong lumakay. Marunong kang back, floating? Sige nga. Oh, kagisan na yan, ala na. Ang galing. Sino nagturo sa'yo niyan? Stand by your man. Sometimes it's hard to be a woman. Sana pala, sinama ko dito si Curl. Yung aso ko, yung French Bulldog. Nahulog yung hotdog. Likod na kasi Papa na. Meron na. Mamaya, i-Facebook ko siya. Kasakit ko to. Sometimes it's hard to be a woman.
Miggy ah. Nanonood. Sige lang. Kuya, si Jade yata, Miggy. Ala, si Jade nanonood. Ala, ala. Miggy, crush mo nanonood. Totoo, tingnan mo nga. Kakasama si Jade? Oh, crush niya po. Ay, crush si Jade. Huwag ka nag-i-smile. Hello daw, San Miguel. Ayun, umalis na. Nagalit. Umalis na. Naglalaro pa man sila ng Roblox.